Banding-banding lang pag may time. Tinalansan na sila. Ayan, tara. Tubigan. Kailangan yung isa. Tara. Yun yung ganda nung ano niya, oh. Dito napapatilasan, no? Oo. Ayun naman, padulat din niya, yun. Padulat ko sa kanina. Kahit na. Madala kita nga madalamon. Di madalamon. Kahit fit na. Kahit fit ba? Madala kita. Dito nabog dito madalamon. Agar ikaw magdapan, ako ka bang pipikiran sa mapiyasuan kung kagalabakan. Asang maring tinaw kuwangan na maisukur tanoron, kung di mo iyan ko panarima, yan naririla iyan. Get kayo. Sige, ulit. Isa. Sige ba, sige. Ayan, di Naruto. Nagtampisaw na. Ano lang yun na to eh. Ano? Anong sana all? Sana, saan ka sa Cavite? Cavite, ano? Bigan? Tubigan. Ano? Paliparan. Sabi mo paliparan. Paliparan. Ganda ng view. Ayun pa. Ha? Sige. Panilis siya ta. Sige, baba na kayo. Baba na.